guys, nandito tayo ngayon. Today is Sunday, kaya mag-good time naman tayo. Kumusta kayo dyan, mga bubwit? Okay lang? Yes. Dito tayo sa forest. Dito tayo mag-good time sa forest. No guys, kidding. This is South Palms Resort here in Panglao. Ito pinapasok natin. Ito yung papunta sa parking nila. And then sa reception. Then maligo tayo dyan. Let's go! Selamat na, di ka alam. Galing na tayo rito noon. Ganda, oh, ang dami nilang tanim, oh. Gayain ko si, ano, yung nandun sa, ano. Oh, ang dami nilang tanim, guys, oh. Grabe, oh. Badyang paimo, oh. Ang dami, lalaki ng badyang. Ganda ng kalateya na yun, oh. Badyang, oh, oh. Kalateya, ang dami, oh. Ang ganda ng kalateya. Ang ganda ng crotons. Kalateya. Ang ganda ng mga plants. Mga plantitas. Okay. Tayo na daw. Ganda ng mga Let's go. Malamig. Malamig. Walang epekto ang init dito. Kubon. Malamig palang kubon.
tayong San Miguel. Punta natin sila dito. Here it is. Ayan. Ganda. Ay, wait lang. Ang bag ko. Pupunta mag-order, walang money. Ang galing. Ambod sana kung libre. Ano ka? Hello. Ganda dito. Ay, may mga kalapati pa. Ayan, inom na tayo guys. Paminsan-minsan, pahayahay. Kailangan sa buhay yan. Habang buhay tayo ay enjoyin ng life. Paminsan-minsan. Hindi naman pwedeng lagi-lagi. Ayan. Malamig na beer. Then makita mo ang tanawin na ganyan. Para kang nagkakaroon ng dagdag buhay sa iyong sarili. Ayan oh. Enjoy nila dun sa park. At may mga batang nagsiswimming sa swimming pool. And then like that. Daming tao dito. Sa kabila. Ayan guys. Nandun sila sa ilalim ng puno ng mga niyog. At kami naman. At ito naman. Nandito naman yung dalawang mag-sweethearts. Diyan naman sila nakatihaya. Ay nandito. Okay? Okay ka lang dyan? Tulog ka? O sige, tulog ko muna. Hinihintay namin yung dalawa.
time is it lakay ko? Wala What akong is your dalang time? relo. Tingnan ko siya. Ganda lang dito, mag-relax. Naka-relax na kami, mga siguro nasa may 4 hours na kami dito. Enough na siguro at ang init na. Pero at least meron namang nakasilong sa amin na umbrella. Ayan. Maganda dito sa dalampasigan ng Panglao. Ikaw ay talagang mapapabalik-balik dito dahil napakaganda ng tanawin. Relaxing talaga. Ayan, daming nagre-relax dito guys, lalo pat Sunday today. Today is April 11 and you know, what time is it lakay ko? 3:39. 3:39 na. At yung dalawa kong binata ay ayaw nang umuwi. Eh sabi ko, wag na nating intayin na dumilim, pero sila, Diyos ko, ewan. Sabi ko, wag silang maghubad dahil sa init ng araw ngayon ay masunog ka talaga. Masakit, hindi lang yung iitim, kundi masakit sa balat. That's why hindi ko sila pinaghubad. Ganyan na lang. Tapos dito ay masaya, ang ganda ng mga coconut trees na kabigay ng lilim dito. Diyan sa parte ng right. At dito naman ay ganyan. At may mga villas sila dito, pwede nyo i-rent. At meron ding swimming pool dito kung ayaw nyo doon sa maalat na tubig ng dagat. At ang dami nag-enjoy. Enjoy din kami. Mamaya-maya. Ako naman ay enjoy ko talaga ang atmosphere. Lalong-lalo na yung hangin, ang lamig ng hangin na dumadampi sa akin at saka nakatihaya ka dito sa mga ganito nilang mga upuan dito sa dagat, ganyan. Ang daming klase ng upuan dito guys. South Palm Resort dito sa Panglao. Nandito tayo sa parte ng Tawala yata ito, Tawala. At ito, ganito ang view at meron tayong very white itong powdery sands ng Panglao. At yan ang nakikita nyo. At sino bang hindi may in love yan? Diyos ko, ang ganda. Diba? Ang ganda dito, mag-relax. Anyway guys, ang mga rate ng mga rooms nila, hindi ko masabi, pero ang lalaki ng discount ngayon ng rooms nila dito sa ngayon. Dahil, yun nga, matumal ngayon ang turismo. So, andito tayo, nag-relax lang tayo for one day. At ito na sila. Uwi na tayo, so bye-bye guys. And see you again next time. Love you guys. Okay, let's go. Ano na guys? Let's go. Let's go na. Okay, go. Let's go. Ha? Nice. Okay guys, thank you so much. Starfish. Ang cute.